So hello, welcome back kay Don TV Tutorials. So, ako nga po pala si Kuya Don TV nyo. So, ito na po. Itong aking content po ay about po sa mga YouTube tips, mga pwedeng kumita. So, nag-upload po ako ng mga video na pwede po tayong kumita at mga YouTube tips. So, bago po tayo magsimula, magsi-shoutout po muna tayo. So, shoutout nga lang po natin ang ating isang solid supporter dyan na si saglit lamang at ating hinahanap ang kanyang pangalan. Si JZ Clark Langkay. Siya po ang isa po nating solid supporter na napa-shoutout po kanina sa kanyang comment po sa aking page in Facebook. So, kung gusto nyo din po na mag-share po din po ng mga post ko, pwede lang din po kayo mag-visit sa aking page na si Don TV Tutorial or Don TV lamang po ang aking po kasi talaga Don TV. Dun po sa may Facebook at saka dun po sa may Twitter, meron din po ako. So, andyan po yung link dun po sa may mismong ganun ko, channel art. So, tsaka isa din pong nagpa-shoutout din po sa atin nung ilang araw na, 3 days, si Pops Miguel Chua na nanonood din po sa atin, ay isang solid supporter lang din po. So, head admin po namin ng RMRA, Chapter Cagayan Valley. So, shoutout po sa buong nationwide po ng RMRA. So, shoutout nga po. At saka, shoutout po lang din po pala ang pinamamahal kong girlfriend, si Joy Generali na nagkatrabaho po ngayon. So, bago ko po umpisahan po ito ngayon, so, panoorin mo muna itong aking intro bago mo umpisahan ito. Don't skip, guys. So, Don't TV, panoorin mo itong aking bagong intro. Thank you. So, yun no, pinanood niyo talaga yung bagong intro natin. So, ano, nagustuhan mo ba ang bagong intro? So, sa tingin ko, nagustuhan mo naman. So, ito na nga guys. Wait lamang at ating papatayin. So, ito na nga guys. Pag-uusapan nga natin, nagtataka ka ba kung bakit hindi ka na monetize? Nagtataka ka ba kung bakit hindi ka na monetize? Eh, kumpleto ka naman. Naabot mo yung 1,000 subscriber, naabot mo yung 4,000 watch hour na kinakailangan na talagang kailangan para ma-monetize. Ito nga ang ating pag-uusapan ngayon guys. Ito ang ating content for today. Bakit nga ba hindi ako na-monetize? Eh, kumpleto naman. Pag-usapan na nga natin. Hindi nyo ba alam guys, pag honest na, gaya nga, kadalasan nito guys, talagang hindi po na-monetize ang mga re-uploader. Gaya po nito, yung mga nagre-re-upload po na lang matatakpan natin. So, gaya nga po yung mga TikTok, di ba kadalasan po. Kasi, ang TikTok isa po ito sa trends ng mga videos sa YouTube na lagi-lagi silang ginagano. Lagi-lagi silang sinesearch lalo ng mga kalalakihan kasi nga sa mga videos sa mga TikTok talagang viral talaga, di ba? Hindi ko nyo babanggitin. So, ito nga. Bakit nga ba hindi na monetize? Guys, hindi nyo ba alam pag re-uploader ka lang, hindi mo pa alam na copyright ka? Kahit hindi na lang nilalagay na copyright claim. Pag alam ni YouTube kasi, si YouTube guys, napakatalino yan. Tignan mo pa yung sub to sub eh. Nagkamali ka lang ng ganun eh, may spam na agad yung sub niya eh. Pag hindi niya pinanood yung video mo bago nag-sub, spam na agad yun. So, how much more yung re-upload na alam niya na hindi naman ikaw.
So kahit 1M pa yung views mo dyan guys, hindi ka bibigyan ng ads ni Google AdSense. Si Google AdSense kasi bago ka bibigyan ni Google AdSense na ganun ng ads, ay kailangan ma-monetize ka muna. Ang kailangan kasi sa monetization guys ay 1,000 subscriber at 4,000 watch hour na talagang mahirap abutin guys, lalo na yung 4,000 watch hour. Talagang kailangan talaga ng marami kayong subscriber dyan bago ka ma-monetize. Pero bilang small YouTuber, tsaka bilang hindi ka naman kilala, di ba? Hindi ka pa kilala. Kasi nga, pag artista ka, boom, agad ang iyong ganun. Pero pag once na hindi ka naman artista guys, mahirap. Kasi nga, wala pa naman nakakilala sa atin, pero sa totoo lang guys, family natin ang pinakauna subscriber natin. Mga friends, bago ang mga iba. Then, tsaka isa din kasing pambos guys, kung gusto na talaga na agad-agad ma-monetize, ay gumawa rin nga pa tayo ng sarili natin content. Huwag tayo magre-upload upang hindi masayang oras natin guys. Kahit upload ka na upload, kung hindi sa'yo, re-uploader ka lang, wala lang din guys. Hindi ka lang nagkikita dyan, hindi ka ma-monetize. Promise. Pero meron lang din guys, kung magaling ka talagang editor, pwede. May nakakachamba naman na na-upload ka na. Meron naman na nakakachamba naman na namamonetize yun. Pasensya na guys sa naririnig na. Kasi nga talaga maingay lang dito. So yun na guys. Meron din nakakachamba na namamonetize naman sila. Pre-uploader lang. Pero pag once na nakaganon na sila yan guys, pag na-claim, na copyright claim sila, nako, matatanggal yung monetization nila yan guys. Yun ang dapat iwasan natin. Kaya kung gusto mo talaga guys, gumawa tayo ng sarili nating content. Mag-isip ka lang kung anong gusto mong content, anong gusto mong i-share, kung gusto mo ng entertainment, ganun, kung gusto mong patawa, pwede guys. Kahit ano yung i-upload natin, wag lang ang mga pornography, mga porn sa YouTube kasi restricted talaga. Over-restricted si YouTube. Kaya, yun naman guys. So, maraming salamat. Don't TV once again. So, kapag napanood mo itong aking video, baka gusto mong mag-subscribe. At saka, meron din ako mga other videos na siguradong matututo ka. Kung pwede ka lang din kumita, pwede ka lang din matuto tungkol sa YouTube. So, meron pa ako may mga link pa ako dyan sa may description box na nakalagay po dyan na kung how to grow your YouTube. So, tignan nyo na lang guys sa may link, kompleto po doon. So, hanggang dito na lamang, Don't TV. So, comment below, like, share, subscribe na rin po kayo upang dumami po tayo. So, maraming salamat na naman po sa panibago aking content. Thank you, Don't TV. Signing off. Bye! O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan, minsan